Nagbabalik mga kaaksyon ang tabang ora mismo. Partner, mapili kita sa tuyang maswerte! Para sa Cash raffle winner! 1,000 pesos. 1,000 Dahil Monday. Lunes ngunyan. Correct. Ini sa mga nag-comment mga kaaksyon ka nakaaging episode. Kan Siring Biyernes. mansungunyan. And Yes. sa mga nag-comment ngunyan. Kaya, Kaya- importante palang partner na kapag nagpo-programa kita, so mga naghihiling sa tuya sa Facebook Live, mag-comment na. Mag-comment na. Ayan. Tasindan may chance. Correct. Ayan. Kaya sa mga nagbale, asi nagmamauot na manggana nin cash prize, abang-abang, inaan sa tuyang Maywagang Garapon. Sige. Ayan. Partner, Baile. nailing mo sa kaugmahan kang duwatang winner. Yan, dapat nagbabaili ang nagdadara kang garapon eh. Nagbabaili eh. Tadadang. Pero nagpasiguro, partner. Nagpasiguro si Paul. Nag-ukmo na maray. Nag-ukmo. Ayan. Dig. Sige, kagwang maray. Alright. Tiba yung ka talaga partner bumuka ki garapon ah. Siyempre, hanggang garapon na sa nanganik kita. Ayan. Tadadang na maswerteng winner kan sa tuyang 1,000 pesos. Dahil iba. Kundi si, Si. sana magsimbag. Oh, partner. Basa. Ang nanggana ning 1,000 pesos siya si Lori Baserdo. Lori Baserdo, ikaan sa muyang winner ng 1,000 pesos. Cellphone number Sige, 0950 0950 282 282 0465. 0465. Ano yan? 0950? Ano yan? Globe. Globe? Ay, sorry. Marinasan na dahil partner na ka, ano? Ano? Smart. Oo. Ayan. Sige. Si Lori Baserdo. Ay, nagsimbag Alam tulos. mo na partner, taday nakakonect ang sa tuyang ano. Wait I-connect lang po, madam ha. Wait lang po, madam. Kan Biyernes nakalima kita ano. So apat na nainapudan ta na sayang so 5,000 sa Oo. apat. So apat na piga-apudan ta kan Biyernes partner day nagsimbag. Correct. So pang lima so nagsimbag. Yes, so wait lang ha, connecting. Maswerte ni partner na sa tuyang mga winner ngunyan. Monday, maswerte. Tapos nagsimbag tulos pati. Oo. Naka-connect ka na. Tayo pa partner. Oo. Madali lang partner. Bakit hindi pumapasok? Baka kay puwanta dyan kay mga taga Manila para magpasok yan. Okay. Loudspeaker. Maray na pagkaaga po, madam. Hello ma'am, good morning po. Apo. Si Miss Lori po ito. Opo, yes ma'am. Apo. Taga saan po kayo, ma'am? Taga dito ma'am sa Barangay Alawihaw, Daet. Oh! Alawihaw, Daet, Hilagang Camarines Yes, po. Norte. Wait lang, taga Ru. Hilagang Naalala Camarines? ko ini si Ma'am Lori. Ma'am Lori, Yes po, ma'am. Sino po ito? kilala niyo po kami, ma'am? Parang nabubosesan ko ma'am kayo. Siya po yung kumanta ng kantang dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. Sino po yon? Yung kumanta ng dahan-dahan lang. Dahan lang, oh, dahan-dahan. Sino yung kumanta ng kantang Parang yon? sa station ma'am ito ng action. Sige, ma'am, tapusin mo po. Action call center ma'am ng Tabang Ora mismo. Opo. Ng kay Representative Saldico. Congratulations po, ma'am. Ikaw po ang samuyang winner ng 1,000 pesos. 1,000 pesos! Ay, thank you po Opo. ma'am. Ma'am, nababusasan mo po ako? Yes ma'am, opo. Kayo po yung nag-assist doon kay Nanay Esther dito po sa Purokdis, Barangay Ay, Alawihaw. wow! Ikaw po si Kagawad? Yes po, ma'am. Ay, Opo. wow! Kagawad talaga. Very good ka talaga. Ang Opo, pagtulong niyo ma'am. po ay nagbunga din. Sinuklian Oo. ng langit. Siya si Kagawad Lori na nagpaabot sa atin partner Ng? ng sitwasyon ni Nanay Esther. Yung pinuntahan mo. Yes. Ayun. Opo! So, So, Kagawad, mabait talaga ang pong may kapal. opo, Kung- 1,000 pesos lang yan, Kagawad, pero alam ko po na makakatulong po yan sa inyo. Pero mula yan sa puso ni Congressman May Saldico. dakulang tabang. Itatabang din po natin yan kay Nanay Esther. Ay, opo. Ano po ang mensahe nyo po, Kagawad, na isa po kayo sa maswerteng napili po?
Ay, so siguro ma'am, una sa lahat po, syempre, nais ko po magpasalamat sa Action Center sa Tabang Ora mismo, lalong-lalo kay Congressman Saldico dahil isa po ako sa napili ng inyong programa para po manalo ng 1,000 pesos. And syempre, salamat din po ma'am sa samantanin ko yung pagkakataon na magpasalamat sa Ako Bicol Party List at natugunan po natin yung pangangailangang medikal ni Nanay Esther Villaluz. Sobra-sobra po nagpapasalamat ako sa 10 po ng pamilya ni Nanay Esther at ng buong konseho po ng Barangay Alawihaw dito po sa Daet. Opo, maswerte po talaga nanay at parang partner, talagang tinadhana. Oo. Oo. Sa madaling sabi partner sa English, God is good. God is good all the time. Kagawad Esther, since malayo po ang inyong lugar, ipapadala na lang po namin sa inyo po ito pong 1,000 pesos. May kukontak po sa inyo. Sige po ma'am, salamat po ma'am. Opo, maraming salamat sa muli po, Kagawad Lori. Opo, thank you so much po Thank you sa so inyo. much. Mabuhay po kayo. Sige ma'am, salamat po and God bless po ma'am. Opo. Iyugon mo yan, partner. Siya so nagagadintabang para sa ibang tao. Alagad mo niyan, dininig ng langit, Correct. mabait ang Talagang- Diyos. Kung sino yung mga mababait, pinagpapala. Good timing talaga din, partner. Kaya naalala ko si Kagawad Lori, siya yung nag-assist kay Nanay Esther at sa amin na makapunta doon sa Barangay Alawihaw, Daet. Tama, Daet, Camarines Norte. Ayan. Ah. So, congratulations, Kagawad Lori. Ingat po kayo. Okay, yung mga gustong manalo ng cash partner, ano ang gagawin? Ayan, sa mga nagmamawot man ng manggana nin cash prize, kinakaipuhan lang nindo mag-like at sa muyang official Facebook page, mag-comment kung nata kinakaipuhan nindong manggana, at the same time ibugtak ana rason partner de paglingawan asin tun taga sa income mo siring man magtag ka mo ning tulong or the more FB friends the better. Yan, oo. So yan mga tugang, saro na naman na makabuluhan na pagkahapon, may mga napaugma kita na nag-claim kan tablet, may nanggana pa rin cash digdi po sa Tabang Ora mismo, kan Ako Bicol Party List sa pagi ni Congressman Pedro Garbin and Congressman Saldico. Ayan, congratulations sa tuyang mga winner. Asin dyan ang mga kaaksyon. Nagtatapusan sa tuyang programa ngunya na Lunes. Abang kamo sa aga, live episode partner. Kaya mga kaaksyon, day paglingawan, magdalan asin magdangog sa 90.7 Radyo Oragon Legazpi asin 88.7 Radyo Oragon Bira Catanduanes. Salamat na Bicolandia, God bless and mabuhay! Kabihan sa indong nakairiba ng iba, Remy Araneta Mindones, Anma Salvador kan Bicolanja. Mr. Siram kan Bicol, Joshua Martinez Jr. Maray na pagkahapon, asin salamat.